Tara! Ng tubig. Ayoko na mainit na tubig. Gusto ko doon sa langit. Naaalala mo pa ba nung tayo? Ang lamig. Pero pwede bang sa kahit na nung panahon o sitwasyon, huwag kang bibitaw sa higpit ng pagkakapit ko ngayon? Oo ba? Kahit walang sitwasyon, basta maganda yung panahon, akin ka pa rin buong maghapon. Wala akong sinasabi na mali ka. Madalas na lang nagpapatay mali siya. Limit ko na yung unang beses. Ang lamig! Namimiss ko yung matamis mong halik. Matamis? Saan aabot ang 20 pesos mo? Magno Corneto with feelings. Dahil special ka, may pasubra pang isa. Ribis ko, ang sarap ng feeling ko. Ang lamig! Kala mo hugot ako? Tara, kape tayo! Sige ba? Tara, para sabay tayong magpainit sa malamig na gabi. Ako'y lasing na kanina pa. Kala mo ba di ko napapansin na nakati? Ang lamig ng panahon! Sinlamig ng pag-uusap natin kahapon! Kahapon? Kausap pala ako kahapon? Oo. O, ikaw pala yon. May sasabihin ako sa'yo. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi! Sa personal hindi! Pitpita na ba na bayan? Sige, palag ko, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na. Ang lamig! Buti na lang, sanay na akong mag-isa. Di ka tulad mo, kailangan pang maghanap ng iba. Sanay ka na pala mag-isa, Joy. Alam mo, Joy, mahal na mahal kita. Kasi kinakain mo yung itlog ko. Nilalaw na sa umaga! Lamok, lamok, ako'y nakatingin ulit. Ang lamig! Eh di magkumot ka, huwag kang tanga. Tanga na kung tanga! At least, mahal kita! Baby ko si kulot, inaalis ng aking lungkot. Walang lamig-lamig, basta ang mahalaga, nagmamahalan tayong dalawa. Ang lamig. Oo nga! Oo nga! Ang lamig, pwede bang ikaw pa rin kayakap ko sa Pasko? Hindi kasi ako sanay na iba yung kapiling ko. Gusto mo akong kayakap? Wag, masisira buhay mo. Ang lamig, pwede bang dito ka lang sa tabi ko? Gusto ko kasi maramdaman yung init ng yakap ng pagmamahal mo. Gusto mo pala ang init ng pagmamahal ko? Huwag ganun. Magagalit si Joy. Alam mo ba, Joy? Mahal na mahal kita. Madalas kitang gamitin sa kusina. Ako'y binabala. Natagpuan ko na ang hinahanap ko talaga siya. Wala kapilit. Ang lamig! Di mo ramdam kasi isa ka ring manhid. Manhid. M A N H I D. Manhid. Kasi oo ba? Kahit walang panahon, basta may sitwasyon. Gago mo. Kahapon,
ikaw pala yun. Alam mo, may sasabihin ako. Ang ganda mo sa personal. Murag pala yun. Duwagad. Sanay ka na pala mag-isa, Joy. Alam mo, Joy, mahal na mahal kita. Kasi kinakain mo yung itlog ko sa umaga. Kasi kinakain mo yung itlog ko, naniloloto ko daw. Ang tamis. Saan naabot ang 20 pesos mo? Mag-new cornito with feelings. Saan? Ang may pasok na pang isa dito, no? Dahil special ka. Dahil special ka. Sige ba? Sayaw mga choy